Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Tawagin niyo na lang po akong Mariz. Late bloomer po ako, call and tits. Busy ako dati sa pag-aaral hanggang sa nakapagtrabaho. Nagsipag-asawa na po yung mga kabatch ko habang ako single pa din. May naging ex po ako pero hindi naman kami nagtagal. Hanggang sa nakilala ko po si Rodney. Nalaman ko na may asawa pala siya kaya medyo umiiwas na ako kahit na full ako. Siya nga pala, sa managhahanap po, sa Facebook, wala po kami doon ngayon. Nasa YouTube po kami ng Love Radio Manila. Or sa mobile app, Love Radio Mobile App. Or sa website, www.loveradio.com.ph. O sa radyo, 90.7 Love Radio. Ang tagal. Address, Block 1, Lot 42. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Gigil yarn. Gigil na gigil ako sa'yo. Na-miss mo ako, no? Sobrang miss kita. Halika. Ba't ganyan ka? Ba't parang lamig naman? Hinaanat yung aircon ha. Kasi malamig eh. Parang nadadamay ka sa aircon sa sobrang cold mo. Nangyari. Hala? Yan na naman tayo. Ay, nako. Hulaan Paano ko. na? Away na naman to. Di ba pwede, after ng masaya lang tayo. Kasi every time... Ikaw masaya kasi ang dami mong babae. Ako. Anong daming babae? Ikaw lang yung babae ko. Oo, may asawa ka, tas ako. Di madami. Pasingle Sino na nga pa? ako eh. Pasingle na oh. Hindi pa sa ngayon, pero pasingle na. Sinabihan naman na kita nun eh. Rodney, syempre gusto ko ako yung mapangasawa. Ako yung asawa mo. Kala ko ba pa single? Ang tagal eh. Naiinip ako. Hindi naman kasi agad-agad yun. Ba't sana maintindihan mo? Palagi na lang ganito Ganyan ba yun? Ganun sabi ng friend ko. Ganyan ba yung pangangatuwiran? Sabi ko sa give me time. Pero... Paayos Nagsiselos ako pag umuwi kay. Nagsiselos ako pag nagda-date kayo. Saan ba ako uwi? Saan ba ako uwi? Ganyan ba yun? Huwag ka na nga. Ganon daw yun. Sabi ng friend ko dyan. Nagsiselos ako. Tapos minsan pinapost nyo pa yung picture nyo ng asawa mo. Natural. Bakit Natural nga? ipopost Paano talaga na ako? Hindi mo naman na kinukonsider yung nararamdaman ko.
Anong gusto mo? Siya, ang laki ng bulaklak niya nung Valentine's Day. Ako, isang rose. Pwede ba hindi Ganun mo- lang ba yung value ko sa'yo? Ano ba? Maris, pwede ba huwag na rin Ayoko mag-away? na. Hindi Ano? ko na kaya to. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya maging pangalawa lang. Puro pangako. Iiwan mo yung asawa mo para sa akin. Ayoko na. Teka lang. Ano ba? Bigyan mo muna ako ng oras, pwede Ayoko ba? na nga. Ayoko na. Ikaw lang ang sinuswerte dito. Ikaw lang nakikinabang sa relasyon na to. Ayoko na. Ano ako lang nakikinabang? Di ba masaya ka rin naman? Masaya? Pero pag nandun ka sa asawa mo, masaya pa ba ako? Maris. Ayoko na. Maris. Hindi ko na kaya. Can still remember yesterday. Iinom lang natin yan, friend. Ang OA mo, friend. Iinom lang natin. Iinom ka. Friend, sabi niya, iiwan niya pa single na siya. Friend, sabi niya pag... Hindi mangyayari yan, friend. Pero sabi niya, mahal niya ako Ay, eh. oo, mahal ka niya, pero hindi yung gagawin niya. Nag-love you siya, nag-love you. Naniniwala ka naman pag nag-I love you. Ay, nako! Ganun ba yun? Sabi ng friend ko, huwag kang maniwala agad-agad. Pero syempre, hindi niya naman sasabing kilala ko yun, hindi expressive. Pero sabi niya sa akin, mahal niya ako eh. Oo nga, mahal ka niya, pero hanggang doon lang yun. Hindi niya kayang gawin lahat para sa'yo. Oh, Ayan o, nag-chat, sasagutin ko ba? Ay, nako. Yan, pag nag-reply ka dyan, bitag yan. Mahuli ka nun yun. Oh, ayan, nag-chat ng chat. Huwag mong reply yan, isin mo na lang. Ha? Mahal ko eh. Inumin mo ta. Inom ka. Grabe ka naman, Trixie. Paano? Uminom ka. Trixie. Ay, buti na matulog ka, pero di mo ma-replyan yan. Ang hirap kasi kabit lang ako, diba? Kaya nga, tantanan mo na. Pero mahal ka siya eh. Hanggang doon na lang yun. Before I let you go. Minahal ko po si Rodney Colentits kahit alam kong pangalawa lang ako sa buhay niya. At alam kong mali at may sinisira akong pamilya. Pero alam mo yun, minsan naiisip ko, sana nga masira ako yung pamilya niya para ako yung mapili niya. Pero hindi niya po kahit kailan ginawa yun. Kaya ako na lang mag-adjust, itatama ko na lang yung buhay ko. Kaya ang ginawa ko po, inopen up ko yung sarili ko sa iba. Yes. Oh, yeah. That was it. If you're planning to go abroad with me, that is okay. I will bring you anywhere in the world. You will do that for me? I will do that for you. Because I like you very much, And Maris. all this treatment and all the flowers you're doing just Yes, for me? that's for Do you. you do this? Did you? Yes. Oh, yeah. Did I will do anything for you. Have you been this romantic to your previous relationship? Once. But now, Because as a woman, I have like past traumas about my past relationship that they are fuckboy, something like that. I'm not like that. Like I have a am tito. FB, friendly boy. Friendly boy. I have a tito before, like name is Rafi. Ouch! Ouch mo! Ouch! Ouch you! Ouch you! No, don't you worry, I'm not like that. Ano? What's ano? I know some You're Tagalog foreign. words. Okay, I know some okay. Tagalog words. Okay. Don't you worry, I will not be like that, okay? I will love you, Maris. Really?
If you love me too. Because, to be honest, I don't like, I think I don't deserve like a healthy relationship. You deserve a healthy Because I'm not relationship. perfect. I am not perfect too. You have girls, see? It's a trap. Ah! Who me? It's a trap. You're not perfect. What did you do? Ah? What did you do in the past? Who me? Who you? Come Don't on, you you're worry, don't you such a joker. That's why I love you. Ouch you, I love ouch you you. so much, You love me? You like Lucas. me, huh? Don't you worry, I will not hurt you. Okay? Really, Lucas? You will do that for I me? will do that for you. Okay? I love you. I love you too. Summer. Kaso Call and Tits, iba talaga ang dating ni Rodney sa akin. Kahit masakit yung relasyon namin, iba pa rin siya. Siya yung hinahanap-hanap ko. Kahit siya yung dumating sa buhay ko, siya pa rin. Hanggang sa nakita ulit po kami. Mas lalo kang gumanda. Naging... Siyempre, nakalaya sa kulungan mo, sa Talaga? kumunoy mo. Sinong bago mo? Wala. Wala. May mga post ka nga eh. Wala. Nagbago na kasi ako. Hindi na ako yung marupok katulad dati sa'yo. Isang sorry mo lang. Ayun. Eh, paano kung magsasorry ulit ako? Hindi na no. May boundaries na ako ngayon. Tsaka may asawa ka, ayusin mo na yan. Wala na. Inaayos ko nga eh. Huwag natin pag-usapan yan. Ganun ba yun? Ganun daw yun, sabi ng friend ko. Basta, ang ayusin natin sa atin. Miss na kita, Maris. Kung alam mo lang. May boundaries na ako ngayon. Okay lang, kahit sino pa i-date mo. Ayaw ako. Ha? Eh, Hindi kita pagbabawalan. Lumabas ka. Enjoy. I-enjoy mo yung buhay mo. Ayoko lang na mawala ka sa akin. Please. Pagbigyan mo ko. anong klaseng set up to eh? Hayaan mo, try lang natin. Try lang natin, okay? Hindi ko alam sasabihin ko. Mahal mo pa rin ako? Mahal pa rin kita. Tatanong ng isip, di raw maintindihan. Maris, miss I kita. love you, Rodney. I love you. Rodney, Miss kita. ikaw pa rin mahal ko eh. Ganun ba yun? Ikaw din. Ganun ba yun? Ganun din yun. Miss kita. Kailangan mong malaman
Hoy, Mars. Ako na lang muna, Mars. Ano ba yan, Mars? Paano na lang si Lucas? Oo, nagde-date kami. Didate pa rin kayo. Oh, no. Tapos? Bakit? Ba't sumama ka pa din sa Rodney na yun? Kasi ganito, Mars. Huwag mo ko i-judge, ha? Pero Ay, nako. wala eh. Ano mo naman, siya pa rin yung kryptonite. Ganon ba yun? Sinasabi ko sa'yo, huwag ka na magpadala dun. So, payag siya kahit may ganit kang iba? Sabi niya, basta mag-update lang ako. Hindi daw siya mamamakailam. Basta gusto niya malaman ko sino yung mga dinidate ko. Basta Ganun wag ba daw yun? kami maghiwalay. Oh, no. Pumayag ka naman. Hindi naman sa pumayag, pero nawiwirdohan lang ako sa ganong setup. Pwede pala yun. May mga ganon palang lalaki na payag. Bembang lang ba gusto niya? Kasi parang wala siyang paki. Ay, nako. Gusto ka lang niya, ayaw niya mawala ka sa kanya, pero kaya binapayagan ka lang niya para magagawa niya rin yung gusto niya. Basta nandiyan ka lang din. Nagagamitan lang kayo, in short. Kaya nga pero ano tingin mo? Tanga ba ako? Ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mars. Hindi Ano naman ka ba? siguro kasi pinili ko yung puso ko. Masaya ako kay Rodney, pero ayoko namang matali sa kanya. Oo nga. Paano na lang yung Lucas na yan? Bigyan natin ng chance. Oo, pero dapat wala na kasi si Rodney. Hindi naman malalaman, magaling naman ako magtali. Ganon ba yun? So you like the food here? Don't you worry, if I'll bring you to the States, we will explore. Wait. I'm talking here and you're chatting there. I'm sorry, no. It's my... Who's your chatting? It's my mom. It's my mom. Your yeah. mom. I'm updating my mom. She's asking where... Yes, come on. Let's go. Okay. Okay. Your mom. Yeah, Say hi to me. Can I chat your mom? No. Don't hold my phone. Okay. Ano ba yan, Rodney? Mamaya ako na humingi ng update. Nasa date ako. It's my Asan mom. kayo ngayon? You keep on chatting. I'm just updating my mom. She's asking. Dito pa kami. Mamaya na ako mag-update. Okay. I'll put down my phone. Rodney, mamaya ka na mag-update. Kailan ba uwi ang afam na yan? You still keep on chatting? What do you want me to can do? you make follow-up for the order? Okay. I don't know. 1 week daw siya dito. Mamaya na ako update, ha? Ang tagal naman yun. Hindi pa ba yan uuwi? Uuwi na nga eh. Bukas na. Wala ka ng time sa akin noon. Nandun na lahat eh. Syempre, andito kasi. Hindi naman yung lagi dito eh. Tsaka sabi mo okay lang, di ba? Ngayon, tingin mo. Bakit parang may toyo ka? Palagi na kayo, araw-araw na kayo nagsasama eh. Andito kasi, alam nga namang sabi mo okay lang. Ito naman, ang init ng ulo eh. Paano ako? Anong paano ka? Hindi kasi. Payag ka, di ba? Bakit parang galit ka? Anong gagawin ko? Anong gagawin mo? Ikaw dapat may alam kung anong gagawin mo sa akin. Nagsiselos na ako eh. Ba't ka magsiselos? Sige. Ako nga nagsiselos, gagalit ka eh. Alam mo ang gulo. Kung ayaw mo, edi wag. Sige, okay na. Sorry na. I'm sorry din. I see you beside me. Metro's #1
sake!